Alright. Try na natin. Tabing dagat na tayo. Up. Kaya ba tayo dyan? Pwede ni bahay niya. Ay. Ay, di talaga kaya. Pag may angkas, babaon. Pwede naman ano? Ay, pwede pala dyan ko sa taas. Kali supot. Ito pala yung kali supot na sinasabi. Bako tatak ang mga tagadig. Alright. Dagat na yan mga kapatid. Makikita nyo talagang dagat na yan. Pasubo tayo dito. Saan kita? Sige. Alright. Bagang nakalaog na ako digdi ah. Ay parang sa balod lang yun eh. Gestel balod. Mas bato. Buruto muna ito mga kliyente ko dumaan. Laog na ito. Ayan mga kapatid, mapapansin nyo, skinita na to. Saan? Paguli mo, digdi. Paguli mo. Ako na lang, malakalaman sir. Alatan mo na lang ako. Salamat eh. Alatan mo na lang ako. Up. Morning. Sige, salamat. Nice na. Muto na nay. Namutuan na ako. Okay, park. Talbang. Okay na ini. Ay, salamat sa Diyos. Karating na tayo. Ang lapit pala dito. Presko. Namutuan ako nay. Ang walang tubig oh.